lotion, wagay, lotion, toothpaste. Wala. Amo dala sabon, chocolate. Wala. Iba tagilan nyo ay tila-tila batik na ito ang punta. Oh, hindi natin mga toothpaste na. Iku amak ni kay magmalit kami tapi man bago to mapuno ang kao. Adi pa eh. Dia ako ba yun? Manggali. Ikaw rin mo ni Rodi ay. Ako tag-iya ko ning katilip. Ingat andi. Sus, disotoy. Rodi dito sa nahan. Ada kaluto. Ha? Kapoy mo ba? Traffic ba aw? Ikaw pa ni uto lagi mamanglakaw. Kanina po man. Mao lagi na sa mana. Di magulo ta kunto niya. Mahal ka ba? Mahal. Wala pa. Bata ko na yun. Ay, basa bang gina? Ako na mauga. O paligi na mauga, uy. Di na mawalan diya ka na may ato. Ako. Wala ako. Ako na wala eh. Ha? Wala. Bunan man eh. Haligi kayo paglaga na mo. Ang usa na mo ka ba? One. Nahabua kay na yun. Nabuha ito na yung tequila. No? At ito na mga kinina na yung paglaban ay may hatag na ito yung mga kapon. Mangga niya. Pagod may man. Everything out there for everything. Ang laban o. Naday, marami ka tulong na kadto ilang mano yung kinag-igabaw sa balay. Inga lang. Bisang pagkalima siya makaadto. Di usaw na dindahan. Uy, pinang daghanang kuan. Nanguyog dito niya, sikit-sikit na ang kuwan. Daghanang kay sa una. Hawan man to. Kaya awan man to. Karon din aga. Tinibu ako, iyam nang ikuan niya. Dito ko niya po. Ngano man? Datalan yung dilaw ko. Lagi mo kuyog. Yang mo apil ko kay kagulit niyo. Paano gusto niyang ulit sa'yo? Hindi lang, mabaon lang sila kung saan. Dili lagi. Namin sa butan, naro. Ay, nagdadod mo eh. Ha? Asan nila mga cellphone? Ako tawon, ako siya mama, nagpalit na pa, oy. Kaya mo pa to sa hindi nga, magpalit sa cellphone. Pwede man siya tayo, sige, video ng animal, oy. Sa oras naman to? Buntag? 4. Hapon day? Oy, nana. Panihapon lagi, yung sa panihapon dito. Kung tribal, ipa-open lang nila. Iya, kung gibilin, iyang cellphone. Mga na diha. Niingon ko siya nga, magpalit siya. Iya, wala ako. Hapon. Una ko mga tukag sa'yo. Ah, mabusa man ta anong sa'yo, oy. Mausan no? Sakto ka. Luto, siyempre. Naman tigluto, ang isuon ko nung atin. Napakiti raman sila, John. Okay. Karta kayo nakakita man. Hindi naman dito si Puan. It's Steven's fault. Mga mega. Kuya, mabik, kuya mabili. Ay, tagay. Kuya, bilangkod, so. Maligo tayo dahil, mag-swimming suit. Hindi ko tagdagat, hindi ka ugma. Hindi man ka, oy. Malabada na lang. Ano ni mo ba, oy? Hindi ka mato dito. Tos, pila ito soda to eh. Hindi bangan na ni. It's Steven's fault. Ingna. It's Steven's fault. Usap tayo gusto eh. It's Steven's fault. Sige lang, si Steven. Siyang na doon.